Isa sa mga ayaw na ayaw natin na mga nagwo-work from home ay yung mawawalan tayo ng internet connection. Ayaw natin yan kasi hassle yan. Ayaw natin na sa kalagitnaan ng trabaho natin, bigla na lang mapuputol yung internet. Na ayaw natin na habang may kausap tayo, kausap mo yung boss mo or yung kliyente mo, bigla na lang mawawala yung internet. Na ayaw natin na nadidelay tayo sa deadline kasi walang internet. So, primarily, kung mag-work from home ka, kailangan talaga may linya ka, kagaya ng PLDT, Sky, Converge, at iba pa. But when they fail you, kailangan mo ng backup internet connection. And karaniwan na ginagamit dito sa Philippines, yung mga home prepaid Wi-Fi na SIM-based, yun nilalagyan ng SIM card sa loob. Kaya lang may problema pa rin. Kasi may mga areas talaga dito sa Philippines na sobrang mahina yung signal. And kung gagamitin mo siya sa trabaho, ma-frustrate ka. So, may mga areas na ganun. But anyway, may mga solution naman dyan. Meron kayong mga pwedeng bilhin na signal booster at may mga items tayo na i-unbox today and pwede mo yung magamit din sa work from home setup mo, lalo na kung bago ka pa lang nagwo-work from home. Just a background about me, 2017 ako nagsimulang mag full-time work from home. Pero prior to that, nagpa-part-time work from home na ako habang nagtatrabaho ko sa labas, sa office. Pagbalik ko sa bahay, nag-work from home ako. Kaya lang, maybe yung mga ginamit kong equipment noon, hindi na siya working ngayon. Or kasi nag-iiba yung technology, nag-upgrade, may mga bagong pangangailangan, 'di ba? So today, mag-unbox tayo ng mga items at sana makatulong to sa'yo kung naghahanap ka rin ng solution sa problema mo sa internet. I-unbox natin yung hybrid MIMO antenna para lumakas yung signal mo. Hindi ko alam kung MIMO yon or MIMO. Check nga natin. Sabi dito, MIMO siya. Okay. So, hybrid MIMO antenna para lumakas yung signal niya. And also, mag-unbox tayo ng Rocket SIM. Yun yung napili kong SIM card. Importante na alamin mo na dun sa lugar mo kung ano yung malakas na signal. And then, yun yung SIM card na bilhin mo. Unbox tayo ng open line modem kung saan ko ilalagay yung SIM card. So, without further ado, let's unbox. Alright, so ang first item na i-unbox natin ay ang Smart Rocket SIM. Medyo iba to kesa sa mga regular SIM card ng Smart kasi medyo mabilis siya, lalo na kung na-avail mo yung tamang promo. So mag-ingat nga pala kayo kasi kapag maling promo yung na-avail mo, minsan sa phone lang siya mag-work and hindi doon sa modem. So para dun sa modem, just make sure you avail the 999 for 30 days. And then, ang second item natin ay ang open line modem. Galing to sa Globe, pero dahil open line siya, pwede mag-work dito ang smart SIM card. So, hindi problema yun dahil open line nga siya. So, kahit anong SIM card ilagay nyo, pwede. Pwede rin kayong gumamit ng GOMO. Malakas din siya, lalo na kung doon sa area mo maganda yung signal ng Globe. So, I'd suggest GOMO SIM card yung bilhin nyo kasi mas makakatipid kayo, mas makakamura kayo kasi walang expiration yung data doon. Actually, nung una na lang nalabas tong Globe modem na to, medyo pricey siya. Pero dahil sa medyo marami ng unit yung nakalabas, pati rin sa PLDT Home, meron ng mga unit na kaparehas. So, mas mura na siya ngayon. Alam niyo naman yung law of supply and demand. Kapag maraming supply, tapos konti lang yung demand, medyo mababa yung price. Pwede mo siyang mabili sa Lazada, meron din siya Shopee. So, hindi problema kung saan mo siya mabibili kasi available siya sa maraming stores. So, hindi ko na muna i-insert yung SIM card
dahil unboxing lang tayo ngayon. Pero kung gusto mo ng detailed review tungkol sa performance niya, just comment down below and then mag-upload ako ng panibagong video tungkol doon. Yung next item natin ay yung hybrid mimo antenna na ikakabit natin doon sa ating open line modem para mas lumakas yung signal niya. Just like I said, dahil ang goal nga natin ay makapag-set up ng backup internet connection para sa work from home, kailangang reliable. Kung mag-access lang naman tayo ng Facebook, Instagram, YouTube, kahit wag ka nang gumamit nito, yung internal antenna okay lang. Pero kung sa work from home gagamitin, of course, ayaw mong ma-hassle sa trabaho mo, kailangan mo to. Magpatulong ka kapag ikakabit mo to. I don't think kaya to ng isang tao lang. Itong next item natin, isa to sa mga pinaka-favorite ko sa lahat ng mga nabili ko. Ang item na to ay pwede mong gamitin kapag brownout. Alam mo naman dito sa Philippines kapag umulan, lalo na bigla na lang nagba-brownout unexpectedly, so kailangan mo talaga ng generator. Pero dahil sa medyo maingay yung generator na may gasoline, ito yung pinili ko. So, ang tawag dito ay portable power station. Maraming pwedeng pagpilian na portable power stations. Maraming brands. Pero ang napili ko ay ang portable power station from Yoobao. Medyo sa research ko, kasi bago ako bumili, spend ako ng time mag-research para mas malaman ko kung alin doon yung bagay sa mga devices na gagamitin ko. Depende kasi yan sa wattage nung power station. So, kapag yung wattage niya ay mas mababa kaysa dun sa wattage ng mga gagamitin mong devices, maaaring hindi siya mag-work. So, i-check mo kung ano yung device na gagamitin mo. Desktop ba? Laptop ba? So, depende sa gagamitin mo na device, yun din yung wattage na bibilin mo. So, 300 watts ang binili kong wattage. Meron pang mas mga matataas dito, kagaya ng 500 tsaka 1,000. Meron ding 800. Meron din mas mababa na 200. Pero, this one yung pinili ko kasi kaya naman niya ang laptop. So, just in case sa emergency, hindi na lang ako gagamit ng desktop. Laptop yung gagamitin ko. Pwede rin niyang i-charge yung cellphone mo. Meron din siyang emergency light. So, kung gusto mo makita yung detailed review ko tungkol dito, comment mo dyan sa baba, Yoobao, para mag-upload ako ng video tungkol doon. Kasi yung usaping brownout, sobrang problema talaga yan. Lalo na ako nag-work from home ka. Tapos, biglang umulan ng malakas and brownout, sigurado ako magkakaroon ka ng katakot na stress. So, kailangan mo ng it's either generator or portable power station. In my case, ito yung napili ko kasi pwede mo rin siyang gamitin kapag may camping kayo, lumabas kayo ng family mo, nagpunta ka sa isang place na walang electricity. So, pwede mo siyang gamitin. Pwede mong dalhin to. Okay. Sobrang bigat niya, actually. Para siyang radyo, pero hindi siya radio, mukha lang siyang radio. So, marami siyang ports.
dito, meron siyang, ayan yung fan niya. Diyan niya ilalabas yung init. And then dito sa harap, ayan, makikita mo yung iba't ibang ports kung saan pwede mong i-charge yung cellphone mo. Meron din siyang AC adapter. Doon mo pwede isaksak yung laptop mo. Ito, bubuksan ko yung isang plastic. Ito yung charger. Yan. Tapos, ito naman. Yan, meron tayong ito pa rin yung cable para sa charger. I-connect mo lang siya ng ganyan. Okay, so huwag na muna natin problemahin yan. So, punta tayo dito. Ito yung power button niya. So, makikita mo doon yung battery indicator. Ayan. Ayan yung sa light. Try natin siyang i-turn on. Dapat press and hold. Ayan. Medyo maliwanag siya. Pwede talaga sa brownout. Meron ding manual, pero I don't think kailangan mo pa nito kasi madali lang naman siyang intindihin. Madali lang naman siyang i-operate. So, we don't really need this. Next, of course, kapag mag-work from home ka, kapag yung device mo naman na nagka-problema, kailangan meron ka ring backup. So, bumili ako ng backup laptop just in case masira yung desktop ko. And ito, tip, kung wala kang budget, bumili ng bagong laptop, merong mga second-hand or used laptop na nabibili sa internet, pero kailangan magaling ka mag-research. Kailangan alam mo kung saan ka pwede makabili ng used laptop na functional pa rin. So, ito yung nakuha ko. Mayroon siyang kasamang libreng mouse. Pero, hindi ganun kaganda yung mouse na to, I think. And then, ayan, nakita niyo yung charger. Medyo halatang use na talaga. And, ito na yung unit. Nakalagay siya sa free laptop bag. Nabili ko to guys sa Lazada. Kung gusto mo malaman kung saan ko nabili yung unit mismo, ilalagay ko sa baba. Nabili ko lang siya for 8,000 plus pesos. And ilalagay ko rin yung specs niya dito sa screen. So, pinili ko ang Core i5. So, ayan na yung unit. Ito ay NEC laptop. So, ang NEC ay isang Japanese brand na laptop. And so, halatang use na siya, pero hindi abuse, you know.
Ayan, so try natin siyang i-turn on. Okay, so far okay naman siya. Nasa Windows 10 na siya. There you go. Wala naman ako nakikitang problem so far. So I just need to connect it to the internet and I think wala namang problema. Just in case meron, sasabihin ko yun sa comment section or sa mga susunod ko pang review. Again, this is for backup. Backup ito guys. Kapag nawala yung main device na ginagamit ko, in case bigla siyang nasira or biglang nag-brownout, ito yung ipa-plug ko doon sa portable power station ko. So, kumbaga magpapalit ako ng device pag nag-brownout. Kasi yung wattage ng laptop, mas mababa kaysa sa wattage ng desktop. Kaya mas kaya siya ng portable power station ko. So, binili ko to para din kapag nag-brownout. Para hindi naman ganun ka-hassle. Ayan, nagko-connect siya sa internet. And there you go, connected na siya. And pwede na tayo mag-access ng kahit anong website na kailangan natin. So, meron na siyang pre-installed Chrome dito. And I think wala namang problema. Everything is just normal. Okay. Para sa 8,000 pesos na laptop, with the specs na meron to, maganda na to guys. Yung 8,000 mo kasi, kung bibili ka ng brand new, I think medyo mababang specs lang din or hindi ganun kabilis na laptop ang makukuha mo. Ito, i5 siya. So, medyo mabilis na siya. Hindi ako expert pagdating sa mga specs, pero try natin. Alright, so nakita mo na lahat ng mga items na in-unbox natin today. And kung kailangan mo rin sila, pwede mo silang mabili. Ilalagay ko dun sa baba yung mga link kung saan mo sila pwedeng bilhin. At sana makumpleto yung work from home setup mo, hindi ka na magka-problema sa internet connection mo. Kung gusto mo ng part 2 ng video na to, para i-update ko kayo kung ano nangyari dun sa hybrid MIMO antenna na binuksan natin, then sabihin mo lang na update sa comment section. And kung hindi ka pa nag-subscribe, please subscribe kasi marami pa akong pwedeng i-share, marami pa akong pwedeng pakita dito sa channel na to. Kung interesado ka rin sa mga work from home, side hustle, and gigs, and everything, and mag-subscribe ka na sa channel ko para pag may mga bagong pagkakakitaan online, ikaw yung unang makakaalam. I'm gonna say bye-bye for now, but I'll be back and I'm gonna see you in the next video.